Tiangco. Yan, hello guys. Nandito kami ngayon sa Bukit Batok Nature Park. Dalawa lang kami. Dati siya. Let's go na. Papasok na kami doon. Bye bye. Ang ganda, ang ganda. Tagal lang. Paano ba ang bukit? Ganun ba? Ganun mo siya. Hindi ganun tagal lang. Yeah. Yun. Guys, nandito kami ngayon sa Bukit Batok Nature Park. Ayan, papakita ko sa inyo ang view. Ayan siya. Ang taas, nakakatakot. Pero maganda siya. Yan, lake siya. Yan, ayan lang siya. Gubat. May turtles na. Oh. Pwede gabi upo sa menam pa to. Ganda pala dito pag May mga turtles din dyan, oh. Yan, nandito kami. Natungtong ako dito sa bato. Yan. Ganda niya, no? Dora, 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 the Explorer! Saan ang punta mo? Jalan. Could've told you what you really wanted to hear. Could've stayed for another empty year. I could've touched your hand when time was right, but it's never right in your eyes. Move away. It's a wild, perfect day. It's
Kaya pa? Kaya pa? Pagod na, yan ka na. Hindi na nga namin tinuloy doon. Puro gubat lang.